Gwapo kayo eh. Gwapo kayo, gaan kayo na ba? Pwede lang yung transfer sa kanya sa click din. Kaya matransfer na yun. Uy, nagkarabaw. Grabe yun. Grabe ang tawang ko ano. Grabe ba? Okay ha. Aga, kamusta? Aga, kamusta? Anak sige, dogay dogay sige. Ya, masa kau Di gwapo di kita kesinihan Jo. Ayaw hangat Jo, kaya naka-video ka Jo. Saan siya? Saan siya? Next time yung isang akuan. Jo, ayo hangat Jo ha. Ayo hangat Jo. Ayo hangat ha. Ay katawa din ha. Way hangat ha. Way hangat ha. Jo, way hangat Jo ha. Naka-video ni Jo. Naka-video ni. Way hangat. Way hangat ha. Naka-video ni. Wala to, nagpatag. Nagpatag yun o. Yo, apa yung klaro kaya dyan, Jo?
Tulog yun. Sila ni. Boots, nakita mi sa Amerika. Ito sila di Canada. Ito sa mga Rolly. Ya karon utang na. Ito mo siya sila po sa kuwan. Ano niya? Kung sila pa sila naman sa kung kaliata. So lagi ako sa may kuwan, Rolly. Mga pinakain ko. Wala, dibli. Jadi mau Migatong mau Migatong. Welcome to Mount Migato. Welcome mau Migatong. Abdi naman siguro. No, wala man siguro problema. Ha, di sila yun nabawal sila. Jo. Wapo kayo ba ng clouds, no? Nice kayo, hayag kayo.